Hello guys, this is your Papa Casey and you are watching my YouTube channel. Here you can learn software that we use in land and building surveying like AutoCAD, Revit, Excel, Surveyor, and etc. So what you're waiting for guys, please like and subscribe my YouTube channel and hit the notification bell. Thank you. Remember this day, man, for it will be yours for all time. Hello guys, ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-upload ng coordinates o ng asbuilt from your machine or data papunta sa AutoCAD. Ang gagamitin lang po natin ay Excel. Ganito po. Ito po yung AutoCAD natin. Siyempre, una sa lahat, check natin yung units. Ang units po natin is meters, 3 decimal points. Okay. Ngayon po, i-upload po natin dito sa AutoCAD yung asbuilt natin. Kunwari, ito yung asbuilt natin. Lagay lang tayo ng data. Apat lang siya. Ito, 3001.00. Okay, 3001.00. Tama ba? Mag-i-square po yan. Siguro. Kulang. Kunyari yan yung data natin. So, okay. Ito yung data natin po. I-upload natin yan sa AutoCAD. Sa pamamagitan lang ng coding. Start po natin tong mag-input tayo isa dito. Insert. Start natin yung points. Ito po yung coding niya. Yan. Enter. Copy. Punta tayo sa AutoCAD. Punta natin yung draw dyan. May makikita tayong multi-points. Paste natin. Enter. Ito na po yung points natin. PVD mode. PD mode. Type. Ito 0.15. Ito na yung points natin ngayon. Yung name niya, paano man natin mailalagay? Ganun din po. Manood po kayo. Yan. Text. Okay. Equal dito. Plus 0.50. Hindi. Okay. Yun pa rin. Plus 0.50. So, tingnan natin kung gagana to Kasi yung gusto ko yung malayo sa sa points. Para hindi magkalituan. Gumana siya. Mm, 0.15 0 equal dito.
So, try natin. Kunwari elevation. Yung gusto natin i-project elevation. So, elevation nito is, sabihin natin, 10.00, 11.12, 13. Kunwari, naka-elevate siya. So, try natin na mapoproject natin elevation. Okay, ito na. Copy. Punta kay CAD. Paste. Yun. Na-project natin. Diba? Layo ng points. So, pwede natin ulitin yan. Yung exact points po yung gusto nyo. Pwede naman. Tatanggalin lang natin yung plus kasi nilagyan ko ng plus kanina, 0.50. Yan, wala ng plus yan. Copy natin. Copy. Punta kay CAD. Paste. Ano yung napindot ko? Paste. Diba? Napakasimple po, diba? Ang ganda. Excel lang. Makakapag upload ka ng data through AutoCAD. Kahit yung elevation, yung points, gamit lang ang coding sa Excel. Thank you guys.